Niya muna. Sa umpisa pa lang nakyatan, may aberya na. Ito ang mga tirador na rider. Kaputik. Oh, tignan nyo guys, oh. What's happening? Kaway-kaway. Derecho! Derecho! Ayos lang, ayos, isumot lang. Hoy. Diretso! Oh, yan. Siranto niya. Umay ka jay. Ay, so tad. Ada para guyod.
guys, yung mga kasama natin na nauna kanina, naabutan po natin kahapon. Umulan, napakalakas po ng ulan kahapon, kaya medyo asahan natin yung mahirap na daan guys. Pero ito naman po yung gustong gusto ng tropa, yung talagang pagpawisan ka. Gustong gusto nila yung mahirap. Kaya ito ngayon, abang-abang lang guys yung mga kaganapan natin hanggang mamaya. Uphill to guys, uphill. Taas, ang dami pang mga ugat. Yabante yung paset. Pumunta yung mga ibang kasama natin guys sa mahirap na daan. Pero ngayong madulas, dito muna tayo sa madali. Dito kayo sa mas madali. Sir G-Boy, dito! May natumba na po sa taas guys, oh. May na 1 down na po. One down. Ha? Nagradya na yung anti ko ah. Yan ti remote. Ha? Manibila? Dino? Ay. Ha? Oh, dyan lang. Sige, ibang tipay tanga to basit. Mukha natanggan tagulog mo. Ha? Ano na yan? Meta. Wala urayan tayo nga ito guys. Ha? Awan na ba ito yung kadwa na? May nabala ako na isang kasama natin guys doon sa baba, sa may mga ugat. Bali dumaan po kasi sa mahirap.
Ayos lang kung ano na maga. Sigurado dita, narigat. Ayos lang kung ano nga nagtudo. Pagmayatan na dito, dati option na pagpilyam. Ito gamin di ko ide, di nagraunan nga iti palungba. Dito lang tapos bababa jay. Ampay nga napagnaan. Bagong lukat. Dito yan oh. Dito. Baba. Yan. Natin ni Audi GXTC nga may isa. Sumurot. Adalalay na para doron. Sulit dito ya. Bannog ka kadagos. Yun po yung isang kasama natin dumaan sa mahirap guys. Bali may mga ugat doon. Scam daw, scam. Ah? Oy. Yan po guys, oh. Napakadulas po kasi yung daan. Kaya ganito po yung kaganapan natin ngayon. Bali may mga dalawa pa tayong kasama na nasa likuran. Nandyan na po sila. Nagalis nga talaga. Jay. Ay. Pigi dua onda pa lang. Isuran to taga-rigap tikit. Dato iti narigat no, nagsardan kasangatan. Sa kanto gabantiman narigat tumalis. Wanay. Ibiltak na to yung baba. Ibiltak. Mabalinan. Tanggan nga rod gister di kawayan okay. Ay, okay na. Siya kawan ni? Flat.
Nag-beat kay Mike Imalays. Sige. Woohoo! Hoy! Baba, baba. Oh, helmet, helmet. Oops, oops. Okay. Pasanggir mo pa eh. Sa. Sobra. Pinapanagan mo mga buhos ito yun. Perfect jump ko man. Nabirit mo lang Sir Jing ato. Oy, nabirit mo. Met ko man eh, maya to yun. Oy. Naalan? Oy, nagwili. Kulangan, guyo daw ni Patras. Tanong ko ah. Ulit. Ah, sige. Ah, banti untuk basit niya. Ah, dyan simparita. Bumalik ka ba? Ay, wala na parang ayaw ng perfect eh. Gusto ulitin ang perfect. Lalo ka ba ng perfect? Hmm. Bus, ada bus. Dati ko mga diretso. Bali niya, diretso. Ah, ano ba, magabyon. Bilta, igoy jo dyan ah. Pan. Oin. Ay, nulugang. Tuh. Kuha, sa arti custom, no? Alang-alang ka dito, i-face pin, kuha, idano mo dito, tapos babam. Tapos, magkatamasit. Basta dyan. Kuha lang, kuha, i-full throttle mo. Full throttle. I-full throttle mo. Para Bante. Oh, mabalin may isa. Rod, yun na yung motor ko, Rod. Tatalaan. Next! Next. Hindi nakagilig yung sa akin. Wala nang susunod guys, wala na, ayaw nang susunod. May tatoy, namaga. O, ito pag umulan, para ano? Sir, dito ko. Pero dito lang ang alam ko, tansya. Diyan na hihinto, huwag yung mangiliko.
Hindi, pagkalangin kayo, diretso mo yan, tapos saka yung buhatin yung motor, i-forma yung para hindi kayo makano. Kung diretso mo, makano ko talaga. Matigas yung gulong. Diretso, diretso. Diretso ka, bay. Oops. Baba na. Baba na, baba. Baba na. May plus mo. Buhatin yung likod, ikaw. Ito, buhat ito. Nagbibideo ako. Baba kayo. Nabirya na ako. Pisum tani. Dagsamat. Dagsan tools. Mio lang tayo sa Mio. Ang Mio. Lagyan mo lang ng spike, siguro. Op. Sige, dito lang muna sa likod. Likod lang, likod. Sige ba? Kunti ba? Sige ba? Okay, yan. Na-overflow. Matipay. Guray. Akyat mo, akyat. Aguyas sa ta. Buhatin pa. Sige ba? Sige pa. Parang sige pa. Sa taas. Sige pa. Alam mo nga, instructor sa mga kasama ko. Oh, Hindi na naman yung buyo daw. Sige, pwede na. Tulak na lang. Sige, pwede na. Doon mo. Sa to, ipyanin nga to kami. Oh, yan. Tira. Bull turn. Sige, tira. Biray. Ops. Patam niya klats. kaya. Okay. Next. Right. Next. Mark, ba't mo kasi ano? Tinutulak mo si Kuki, Mark. Abante. Muna na yan, Gon. Napon nun. Sige. Dito. Guray. Correct yun. Bumabanti kami labas. Sige mato kami dyan ay. Wan dyan, simpa na dyan. Simpa na tanga to na. Wan, yabanti yung ka na dyan, waig na pasit ngay. Tapno nawaya nga pagparkingan. Sinabi yung balong daw dito ngayon. Nakuha niya, na warm up. Bira! To. Dito lang, nagkarigatan na. Dito lang nagkarigatan na. Ay, medyo lang aja. Maglang ta diretso. Oh, lalay. Baba ka na, sir. Baba. Baba. Yan. Nagunagan. Oh, ha? Bisik. Nah, aja motor ko eh, so nga agsardagak dito agsardang.
Naala. Ay, data. Natin. Ah, Tuktok na ng pipe. hampay. Ada yung pipe sita. Meto jay. Tok. Kung na, alas 12 ni. Selaya pa yung mamating alas 12. O, tigtam. Hop! Tadan! Ayos lang. It's very soft. Ang lambot ng tungba, sir, ah. Ang lambot ng tungba. This portion is brought to us by Smart. Duratex. Pagtumba, soft. Ayo ah. Uy. Harap din. Kahit dyan sa may gulong. Sige ba? Ayan. Oh, yan. Naka-off! Naka-off! Naka-off yung gas. Naka-off yung gas mo. Yung gas. Naka-off yung gas eh. O, sige sir. Sige. Hop. Ayan. Minto. Yun lang. Sandali. Yung sarapan muna. O, sige. Hop, hop, hop. Right. Okay. O, yan. Hop! Nakaw! Muntik! Okay na sana, tumumba ka pa. Nabirit lang sir, nabirit. Ako naman guys. Sana hindi tayo matutumba. Ha? Oh, sumait no. Parehas lang.
Mamak, baka gwili. Arap pa doon. Itirahin yung sarap. Tapos madami pa rin. Slide. Okay. Slide na. Nalang kami din eh. Basit. Pinangkot. Oops. Tamak ko na. Minurak pa. Ah. Kadina. Nakaon. Naperpigyo ato eh. Ay. Muna gin. Uy. May sa latang ma. Narigat ya gabanti nito eh. Sige. Iyabanti mo lang basit sir. Umina na tamad tatok-tok basit. Uwi din basit. Iyabanti. Ayos. Dapat dito gulong na naman. Sige muna ka. Baka na traffic na dyan. Nawaya. Ipuk ka mo ito na nawaya. Nawaya. Ayos. Bisik. Yung naiwan na sa baba. Yung dalawa. Sino ba? Yung mga bagito. Kaya na rin. Pinipilit nila eh. Baka hinihintay nilang abanti tayo tapos abanti rin. Yung bagito, tagalibang. Yung may XTC din yun. Gamit nila. May puti. Oh, Kaya dyan sila. yan sila. Doon pa sa baba siguro. Guys, kasi umulan kahapon. Ay, ito, napakadulas. Malapit na kami sa summit. Malapit na kami sa summit, guys. Traffic again. May nabalahaw doon sa taas na naman, guys.
Mayat, bumanog. Bumanog. Pwede dyan, pwede. Pwede dyan. Pwede dyan, oh. Paikot doon. Doon, lalabas ka rin doon. Pero madulas. Pag nani ko ano dati may laylayo nagdiretso. Nice scam na.